Magandang araw sa inyong lahat mga kasityo Bangungot at Sir Jupiter. Itago nyo na lang ang pagkakakilanlan ko bilang Isabela. Sa mga panahon ng mangyari itong ikikwento ko, isa pa lamang po akong housewife. Pero nagdesisyon akong mangibang bansa kasama ang mga anak ko matapos ang hindi makalilimutang pangyayaring ito sa buhay namin. Buntis ako sa ikatlong anak ko sana sa mga panahong yun. Workaholic ang asawa ko na halos hindi na nga umuwi ng bahay. Madalas ay sa opisina siya nagpapalipas ng gabi at madaling araw na kung umuwi. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lagi kaming nag-aaway. Kulang kasi ang atensyon na ibinibigay niya sa mga anak naming maliliit pa. Kahit na ganito naman ang sitwasyon, Sir Jupiter, hindi naman ako pinapabayaan ng Nanay Lusing. Ang tumayong nanay ko simula noong ako ako'y 17 years old pa lamang. At hanggang sa nagkaanak na po ako. Kasambahay talaga sa namin na nagsilbing nanay-nanayan ko na matapos mamatay ang mga magulang ko. Siya ang nag-aalaga sa akin at mahusay din sa pagtanggal ng stress ko sa araw-araw. Dahil limang buwan na ang tiyan ko, siya na muna ang nag-aalaga sa dalawang taong gulang na si Elith, ang kong anak. Gabi-gabi tuwing nagpapatulog siya, isinasayaw-sayaw niya si Elith sa labas ng kwarto ko na sinasabayan ng paghele. Sa tuwing ginagawa niya ito, nararamdaman ko rin ang paggalaw ng anak ko sa tiyan na parabang naririnig niya ang nanay Lusine. Pagsapit naman ng umaga, talagang malalaman kung siya ang gumigising sa akin dahil sa amoy ng paborito niyang pabango. Vanilla chocolate. Inaalalayan niya akong kumain kung minsan sa may swing kami tumatambay para mag-usap habang kumakain kasama ang dalawa kong anak. May duyan po kasi sa bakura namin, Sir Jupiter, yung bang dalawang mga bakal na swing na magkatabi. Isang araw hindi ko inaasahan ng bigla ang pagdating ng mga biyanan ko at bayaw. Wala namang binanggit ang asawa kong si Art tungkol sa kanilang pagdating. Doon nagbago ang ikot ng lahat, Sir Jupiter. Mas lalong nadagdagan ang stress ko at hindi ko na halos makausap si Nanay Lucene dahil sa kaliwat-kanan na mga utos nila. Ito na naman ang sang naging ugat ng pag-aaway naming mag-asawa. Mas malala pa nakikisawsaw din ang aking bayaw sa tuwing nag-aaway kami. Isang gabi nakatanggap ako ng tawag mula sa isang kaibigan at inanyayahan niya akong mag-unwind. Pumayag naman dito si Art pero hindi ko pwedeng dalhin ng mga anak ko. Kinabukasan agad din naman akong umalis. Nasa pangangalaga naman ni Nanay Lusing, sina Elith at Elijah kung kaya't naging kumpiyansa akong walang mangyayaring kung anong masama sa kanila. Panay ang tawag ko sa bahay para makavideo ko lang mga anak ko at hindi naman ako nabigong makita sila. Ang kaso nga lang sa ikalawang araw ng pagalis ko, hindi ko na nakita si Nanay Lusing. Tanging ang bayaw ko ang siyang sumasagot sa mga tawag at kaagad itong ibinibigay sa mga bata sa tuwing tinatanong ko si Laija kung nasaan si Nanay Lusing hindi sa sumasagot na parabang tinatakot ng bayaw ko nakikita ko kasi ang kanyang mga mata natakot ako sa puntong ito kung kaya't hindi pa man natatapos ang araw ng pagbabakason pinili ko na lang ang umuwi pagkarating ko doon una ko talagang hinanap si Nanay Lusing pero hindi ko siya nakita kakaiba rin ng kinikilos ng dalawang anak ko. May napansin akong mga konting pasapasa sa kanilang katawan. Pero hindi naman sila nagsasalita sa akin kapag tinatanong ko kung ano ang nangyari. Pag tinatanong ko naman ang mga biyanan at bayaw ko, hindi naman sila sumasagot ng maayos sa akin at pabalang pa kung magsalita. Nagpunta ako sa may duyan para antayin ang pagbalik ni Nanay Lusing. Baka kasi may pinuntahan lang ito. Kinakabahan na ako, Sir Jupiter, pero pinilit kong iwakli ang kung anumang bumabagabag sa kalooban ko. Ilang saglit pa'y naamoy ko ang kanyang paboritong pabango at malamig na presensya sa paligid. Nanindig ang balahibo ko sa di malamang dahilan. Napalingon naman ako sa pagbabaka sakaling makita si Nanay Lusing pero walang tao, Sir Jupiter. Matindi ang amoy na yun na parabang katabi ko lang. Mas lalo namang kumabog ang dibdib ko nang biglang gumalaw ang katabing duyan. Ang paglangit-ngit ng kinakalawang na bahagi ay nagpatayo na talaga sa akin. Hindi ko naman masasabing hangin yun, Sir Jupiter, dahil bakal ang swing at hindi naman yun basta-basta gumagalaw, maliban na lang kung malakas ang ihip ng hangin. Hindi talaga mawala-wala ang amoy na yon ng chocolate vanilla. Napapaisip talaga akong nandun nga si Nanay Lusing pero hindi ko sa mahanap kahit saan. Dumiretso ako sa may likod ng bahay kung saan siya paminsan-minsan naglilinis at nagtatanim ng kung ano-ano. Doon na naman ako nabagabag sa magkahalong amoy ng nabubulok at ang vanilla chocolate na pabango niya. Mabuti na lang talaga at umuwi si Art bandang alas gis ng gabi. Hindi ako nakatulog kasi kakaisip sa kung nasaan si Nanay Lusing. Napatanong ako sa kanya kung nasaan nga ba ang matanda. Laking gulat ko sa kanyang reaksyon na siyang nagpa-breakdown sa akin, Sir Jupiter. pa malay ko! Wala ako lagi sa bahay. Sa akin mo hahanapin si Nanay Lusing. Mag-isip ka nga muna bago ka magtanong. Ikaw nga kung saan-saan ka nagpupunta eh. <laughs> Nagpapalambing nga lang ang asawa mo, kuya. Ang sungit mo na. Paano na lang kung iba na ang maglambing dyan? dahil sa ginagawa mong pagsusungit. Huwag <laughs> kang makisaw sa usapan na may usapan, Erol. Hindi ko hiningi ang opinion mo tungkol sa kung anong pinag-uusapan namin mag-asawa. Grabe naman, galit agad. Sinabi ko lang naman na baka may iba nang naglalambing dyan. Nagawa ngang umalis ng halos ilang araw eh. Iniwan lang ang mga anak ninyo na kami paan nagbantay. Tapos siya, pasarap-sarap ng buhay sa kung saan. Ni hindi man lang naisip ang kapakanan ng mga bata Lintik. Umalis ka na at huwag mo na akong gulayin sa kung ano man na meron sa amin ng asawa ko. Please lang. Mabuti na lang at hindi na nagsalita pa si Errol. Padabog namang hinubad ni Art ang kanyang coat at tinapon yon sa sopa. Napaiyak na lang ako, Sir Jupiter, at hindi na siya kinibok. Alas dose ng gabi, nagising ako ng ang paghiheli sa labas ng kwarto. Mabigat man ang aking pakiramdam, inangat ko ang tingin sa pinto. Nakaawang ito ng kaunti. Nakapatay ang ilaw sa loob ng kwarto at tanging ang sinag ng buwan sa nakabukas na bintana ang sang nagsilbing liwanag sa may hallway. Kitang-kita ko ang anino ng isang babaeng sumasayaw-sayaw habang may kargang bata. Naramdaman ko ang paggalaw ng baby ko sa loob ng tiyan. Napahinga ako ng maluwag sa isip na si Nanay Lusing ito. Rinig na rinig ko talaga ang boses niya. Bumangon ako dahil gusto ko siyang kausapin. Marami akong gustong itanong sa kanya. Kitang-kita ko talaga ang aninong yun. Nakangiti pa akong naglakad at binuksan ng binto subalit Laking gulat ko nang makitang walang tao sa labas. Nangunot ang noo ko. Hindi ako pwedeng magkamali, Sir Jupiter. Rinig na rinig ko talaga ang kanyang pag-awit at kita ko ang anino na yun. Umasok ako sa kwarto ng mga bata na nasa tapat lang ng kwarto naming mag-asawa. Ang imbing ng tulog ni Elijah. Pero si Elite, nakaupo sa kanyang kuna na may hawak na laruan Tumatawa-tawa ito habang nakatingin sa kawalan. Nilapitan ko siya. Tinanong ko sa kanya kung bakit hindi pa rin siya natutulog. Dalawang salita ang kanyang sinabi. Laro, nanay. Ibig sabihin, nakikipaglaro siya kay nanay Lusing. Nanindig ang balahibo ko, Sir Jupiter. Napatingin ako sa maliit na orasan doon sa may tabi ng higaan ni Elijah. 12.15 na ng hating gabi. Hindi yun ang oras ng pakikipaglaro ni Nanay Lusing sa kanyang mga apu-apuhan. Tinanong ko ulit si Elith sa kung nasaan nga si Nanay at laking gulat ko ng kanyang sinabing Likod Mami. Ang kanyang naisip ay hiwatig ay nasa likuran ko raw sa mga oras na iyon ng kasambahay namin. Sir Jupiter, matatakutin ako ng babae kung kayat hindi talaga mapigilan ang pagkalabog ng dibdib ko sa mga ganung eksena. Pagkasabi rin ni Elite noon, amoy ko ang pabango ni Nanay Lusing at amoy na parang nabubulok. Dahan-dahan naman ako'ng lumingon sa direksyon na sinabi ni Elite. Pero wala namang tao. Napapalunok akong tumingin ulit sa kanya at napasigaw ako nang wala sa oras nang makita ko ang isang manikang nakatingin sa direksyon ko. Sa unang tingin ko kasi Sir Jupiter batang babae na nakatingin sa akin at nakangiti ng nakakatakot. Halos himatayin na ako doon. Nang mapagtanto ko kung ano ang bagay na yon binuksan ko ang ilaw malapit kay ilit at nilapitan ang manika. Padabog ko itong hinagis at napaupo sa sahig Napamura pa ako nang wala sa oras at napaihi Napayakap na lang ako sa mga tuhod ko dahil sa pag-breakdown Nagising din si Elijah Lumapit ito sa akin at tinanong kung okay lang ako Nakayakap sa mga tuhod akong sumagot na ayos lang ako at dapat siyang bumalik sa kanyang higaan para matulog ulit Hindi siya nakinig Ramdam ko pa rin ang bigat sa balikat ko hindi ko sinasadyang taasan siya ng boses at napatingin sa kanya. Yun nga lang, Sir Jupiter, laking gulat ko nang makitang walang taong malapit sa akin at si Elijah. Mahimbing pa rin ang tulog sa kanyang higaan. Napatayo ako nang wala sa oras. Hindi na ako huminga sa sobrang takot sa loob. Nandun yung pakiramdam na gusto kong tumakbo pero walang lakas ang mga tuhod ko. Sinubukan kong tansahin ang distansya ng dalawa kong anak at basta na lang sila damputin para tumakbo. Hanggang sa napabalikwas na lang ako ng bangon ng magising kinabukasan, Sir Jupiter. Basta ko na lang nakita ang sariling nakahiga sa tabi ni na Elijah nang magumaga. Takang taka pa si Art nang magising siyang wala ako sa kwarto. Wala akong sinabi sa kanyang kung ano. Hindi ko rin siya sinagot kung bakit nasa kwarto ako ng mga bata. Umalis din naman siya ng maaga kaya ako na ang gumawa sa mga gawaing bahay. Kahit mabigat ang tiyan ko, pinilit ko pa rin. Nagdasal ako na sana sa araw na yon umuwi si Nanay Lucy. Hinding-hindi pwede na hindi pa siya magpakita. Kailangan ko na yung i-report sa mga kapulisan kung sakaling hindi pa siya magpakita. Katakataka kasi ang kanyang pagkawala. Hindi siya nagpaalam at walang makapagsabi sa akin kung saan siya nagpunta. Wala naman sa ugali ni nanay ang ganoon. Umalis sa mga binan at bayaw ko. Isasama pa nga sana ang dalawang bata pero hindi ako pumayag. Kailangan ko rin maimbestigahan ang tungkol sa nangyayari sa kanilang dalawa. Hindi pwedeng hayaan ko lang ang nakita kong mga pasa-pasa sa kanilang mga katawan noong isang araw. Pag-alis nila si Elijah ang isang tinanong ko kung may alam ba siya kung nasaan si nanay. Anim na taong gulang na kasi ang una kong anak kaya't alam kong maiintindihan na niya ang mga pangyayari sa kanyang paligid. Kung kinakailangan kong pilitin siyang sumagot, gagawin ko." Nag-aaling lang ang sumagot sa akin si Elijah. Sinabi niyang narinig niya raw na nagtalo ang kanyang lola at nanay Lusing pagkatapos ay pinapasok sila sa kwarto ng kanyang tito. Narinig niya ang sigawan sa baba at hindi na nila alam ang nangyari. Inamot ng halos ilang oras din daw sila sa loob. Nakalakpanga ang pinto at hindi sila pinayagan na lumabas talaga. Binalaan siyang kung sakaling bubuksan niya ang pinto, papaluin siya ng malakas. Nanindig ang balahibo ko doon, Sir Jupiter. Mas lalo akong kinabahan. Hindi mawala sa isip ko ang pagtatanong sa kung may nangyari bang masama kay Nanay Lusing. Kinumpirma ko rin kay Elijah ang tungkol sa kanilang mga pasapasa. Ang kanyang lola daw ang may gawa noon Marami pa po siyang naikwento, Sir Jupiter. Umabot na nga po sa puntong pinatigil ko na muna siya sa pagsasalaysay dahil nakita kong papaiyak na siya. Lumabas ako ng bahay kasama ang dalawang bata. Dumiretso kami sa may swing. Nandun na naman ang amoy na yun na paboritong pabango ni Nanay Lusing. Napatanong ako kay Elijah kung naaamoy niya rin kung anuman ang naaamoy ko. Tumango naman po siya sa akin. kinayaan ko ang dalawa na maglaro sa harapan ko. Naupo naman ako sa swing. Maya-maya lang, napansin ko si Elit na may itinuturo sa bahay at puro siya nanay. Si Elijah naman ay napapatingin din sa direksyon niyo at hindi siya makapagsalita. Unot ang noo na sinundan ko ang kamay ng bunsuko at laking gulat ko nang makita ang isang babaeng nakadungaw sa may bintana. Hindi ko na aninag ng maayos ang kanyang mukha dahil umalis din siya kaagad. Napalunok ako. May kung anong bumabagabag sa isip ko. Ramdam ko nang may mali talaga. Pinapasok ko ang dalawang bata sa bahay. Hinayaan ko silang dalawa sa baba at sinarado Ang pinto. Dumiretso ako sa kwartong yun na nakaharap sa may duyan. Kwarto yon ni Nanay Lusing. Nangunot ang noo ko. Hindi pala nakasarado ang kanyang kwarto. Hindi ko talaga ugaling pumasok sa kwarto niya, Sir Jupiter, dahil parte rin yun ng pagrespeto ko sa kanyang privacy. Nanginginig ang kamay kong itinulak ang pinto papasok. Sumalubong ang kanyang paboritong pabango at bigla ding dumaan ng malamig na hangin. Nagdag sa kilabot ang makapanindig balahibong tunog ng pintong kinakalawang na ang bisagra. Walang tao sa loob. Kalat din ang ilang gamit na parabang nagliligpit si nanay noon at iniwan niya lang. May nakabuklat isang notebook na listahan ng mga grocery doon sa kama. Napatingin ako sa may bintana kung saan ko nakita ang babae pero wala talagang tao. Gumagalaw-galaw ang kortina kahit wala namang hangin. Hanggang sa tila kumawala ang kaluluwa ko nang biglang malakas na nagsara ang pinto. Napalakad takbo ako papunta sa direksyon nito at kumatok ng kumatok mula sa loob. Tinawag ko ang pangalan ng dalawa kong anak. Narinig ko ang boses ni Elijah na natarantang binigkas ang pangalan ko. Sinabi ko sa kanilang kinakailangan nilang tawagan ng kanilang daddy o kung sino man pero hindi yun magawa ni Elijah dahil sa pagkataranta niyang may mangyari sa aking masama sa loob. Naririnig ko ang kanyang pilit na pagbukas sa pinto subalit pareho kaming bigo. Sumakit ang tiyan ko, as in sobrang sakit na parabang kinukuyom ang loob. Sinabi ko kay Elijah na tawagin niya na lang ang kapitbahay as soon as possible. Sumagot naman siyang gagawin niya ang sabi ko tapos narinig ko na siyang umalis. Napaupo ako sa sahig habang nakahawak ang isang kamay sa pinto. Sobrang sakit talaga ng tiyan ko. Hindi ko alam kung bakit yun nangyayari. Pagkuway, narinig ko ang paghele sa may bandang likuran ko. Napatingin ako kung saan ito nang galing pero walang tao. Boses na boses ni Nanay Lusing pero wala akong kasama sa loob. Kumakabog ang dibdib ko. Halos kainin na rin ako ng sobrang takot at mas lalong sumasakit ang tiyan ko. Napaiyak na ako, Sir Jupiter. Palapit na palapit ang pagheling yun pero para akong baliw na hinahanap kung saan nga ba yun nagmumula. Pasigaw akong nagsalita at pinilit na i ang boses na yun. Ayoko na yung marinig. Nakakakilabot. Sa pagkakataong yun, naisip kong baka hindi si Nanay Lucine ang kasama ko, kundi isang kaluluwang nasakop ng isang demonyo. Napatakip ako ng tenga habang umiiyak. Sumigaw ako ng sumigaw na lubayan na ako ng kung sino man o anumang bumabagabag sa akin pero hindi pa rin ito tumitigil. Ilang saglit pa ay narinig ko ang malakas na pagkatok sa may pintuan na siyang mas lalong nagpasigaw sa akin sa takot. Nawala ang haming. Narinig ko ang boses ng kapitbahay naming lalaki. Sinabi niyang dapat akong lumayo sa pinto dahil sisirain niya ito. Hindi ko magawang makagalaw. Nanginginig ang buong katawan ko at puro lang iyak ang nagawa ko. Mas lalong tumindi ang sakit ng tiyan ko. Pinilit naman ako ni Elijah na makinig at pinakalma nila ako. Nagawa kong makausog kahit nanginginig ang buong kalamnan. Mas lalo ko namang tinakpan ng mga tenga ko nang simulang sirain kapit ang kapitbahay namin ng pinto. Makalipas ang ilang minuto, nagawang makapasok ni Elijah at kagad niya akong niyakap. Sumunod naman ang kapitbahay na siyang umalalay sa akin palabas habang nag-iiyak ako sa sobrang sakit at takot. Inalalayan niya akong makababa at pinaupo sa may sopa. Tumawag siya ng ambulans at dinala ako sa ospital. Nawalan ako ng malay habang nasa loob ng sasakyan. Nagising na lang ako sa loob na ng ospital. Nakabantay sa akin sila Art, si Elijah, Elith, ang mga binan at bayaw ko. Kitang kita ko ang pag-aalala ni Art pero nakakunot din ang kanyang noo. Ano bang nangyari sa'yo? Kita mo namang nasa trabaho ako. Tapos kung ano-anong ginagawa mo sa bahay. Nakaabala ka pa ng ibang tao. Masyado ka naman papansin Isabela. Ganyan ka ba kauhaw sa atensyon? Sa bagay, hindi ka nga magawang ikama ng kuya ko. Kaya kung ano-anong gagawin mo talaga para mapansin ng ibang tao. Ay nako, sa susunod, kung kinakailangan, wag naman sana ganito. May importante akong meeting ngayon, pero wala. Nikansela ng sekretarya ko kasi pinilit akong papuntahin dito. Emergency nga kasi kuno. Akala ko pa naman mga anak ka na. Tsaka, nagising ka na rin naman na. Kailangan ko nang bumalik sa opisina. Ang lame ng way mo para magpapansin Isabela. <laughs> Iba talaga pag nangangati ng lalaki eh. Hindi ko pinansin si Errol. Sumangayon na naman kasi ang binan kong babae. Napagtulungan ako ng dalawa at si Art naman ay wala namang ginawa kundi ang tumahimik lang na parabang hindi ako asawa. Umiyak na lang ako sa loob. Walang pakialam ang mga tao kahit naman na andun ang dalawang anak ko. Yun ang isa sa mga mahirap sa sitwasyon ko, Sir Jupiter. Yung nagkakampihan sila pero hindi man lang ako magawang ipagtanggol ng sarili kong asawa. Nabaling ang isip ko kay Nanay Lusing nang may makita ako sa may salamin ng pinto ng kwarto. Babae, eh, pero hindi ko na naman nakita ang kanyang mukha dahil kaagad itong umalis. Napabalikwas ako ng bango nang makita ko yun, nanalaitay ang takot sa buto-buto ko. Bakit? Para naman yatang sinusundan ako ng hindi pangkaraniwang nila lang. Napansin ako ni Art at napatanong sa akin kung ano ang nangyayari. Hindi ko siya sinagot. Si Elijah naman ay lumapit sa akin at hinawakan ang braso ko. Napatanong ito ng malumanay kung ano ba ang nakikita ko. Hindi ko rin sa nagawang sagutin. Huminga ako ng malalim at bumalik sa pagkakahiga. Pumasok ang doktor at inobserbahan ang kalagayan ko. Sinabi niyang kinakailangan kong magpalipas ng gabi sa ospital dahil kailangan pang masiguro na walang kung anong komplikasyon ang bata. Tumangu naman ako. Hindi pumayag ang mga biyanan at bayaw ko na magbantay sa akin pero ang dalawa kong anak ay hindi rin pumayag na umuwi kasama sila. Wala silang nagawa. Mabuti na lang at nagkaroon ng konsiderasyon ng doktor. Kilala na kasi ang asawa ko. May nakatokang nurse sa kanila habang nasa loob ako ng kwarto. Hindi ko alam kung ilang oras na nga ba ako sa ospital. Basta kain tulog lang din ang ginawa ko. Mabuti nga at mababait naman ang nagalaga sa akin. Walang kung anong pagpapahirap kahit papano. Bandang mga alas 7 ng gabi, pinakain na naman ako ng doktor. Kinakailangan ko raw kasing magpahinga ng maaga para naman makapag-relax ako. Hindi ko na raw po problemahin ang mga bata dahil may sarili naman silang kwarto at komportable sila doon. Hindi ko alam kung nangyayari ba ito sa ibang ospital, Sir Jupiter, pero sadyang kaibigan kasi ng doktor ang asawa ko kaya ganon ang trato sa akin. Nasa pribadang ospital din po ako noon. Sinunod ko naman ang kanyang payo. Binisita ako ng dalawa kong anak habang kumakain at kita ko naman sa kanilang wala silang problema sa pakikisama sa doktor at nurse. Kaya naging panatag din ang loob ko. Matapos kumain, diretsyo na rin akong nagpahinga at natulog. Hindi pa man nagtatagal ang tulog ko nakita ko na ang sarili sa loob ng bahay. Kung ano-anong ingay ang naririnig ko sa loob. Boses ng binan ko at si Nanay Lusing. May pinag-aawayan silang dalawa pero hindi ko marinig. Kakaibang pakiramdam ko, Sir Jupiter. Yung tipong para bang alam kong nandun ako sa lugar. Pero parang nasa tubig ang presensya ng lahat. Pakiramdam ko ay nakalublob ako sa malalim na lawa kahit nakikita ko nga ang sarili sa bahay namin. Nasa may sala ako at kung hindi ako nakakamali, nasa bandang kusina sila. Pumunta naman ako doon pero wala namang tao. Rinig na rinig ko pa rin ang kanilang sigawan hanggang sa walang ano-ano'y bigla nalang sumigaw na parabang nasasaktan si Nanay Lusing. Nasa bandang harapan ko talaga mismo nagmumula ang kanyang boses, Sir Jupiter, pero hindi ko siya makita kahit saan ako maglilingon. Ilang saglit pa'y may kung anong tumalsik sa mukha ko. Napasinghap ako sa gulat Dahan-dahan kong iniangat ang kamay sa mukha ko at halos mahimatay ako ng makumpirmang dugo nga iyon. Hindi ko magawang makagalaw sa kinatatayuan ko. Kumabog ng malala ang puso ko, Sir Jupiter. Pagkaangat ko ng tingin nakita ko si Nanay Lusing na nasa bintana, nanlalaki ang kanyang mga mata, nakabuka ang labi at nakadikit ang dalawang dugo kamay sa salamin sa kanyang leeg na ang isang kutsilyong panghiwa ng karne. Sumisigaw akong napatalikod at sinubukang tumakbo pero bigla na namang sumakit ang ko. Yung tipong gumagalaw-galaw ang bata at parang gusto na nitong lumabas. Napakasakit, Sir Jupiter. Nadapa ako nang wala sa oras. Pagkatingin ko sa likuran nakita ko si Nanay Lusing na nasa bandang paanan ko na. Ganoon pa rin ang kanyang ekspresyon pero sa pagkakataong ito, ang kaninang nakatusok na kutsilyo sa kanyang lieg ay hawak-hawak na niya. Nakakatakot ang kanyang hitsura, Sir Jupiter. Hindi ko masasabing siya ang kilala kong nanay lusing. Sinubukan kong makatayo at makatakbo, pero hindi ko magawa dahil sa bigat ng tiyan ko. Bigla namang hinawakan ni Nanay Lusing ang mga paako na siyang mas lalong nagpasigaw sa akin. Ramdam na ramdam ko ang kanyang malagkit at malamig ng mga kamay sa binti ko. Hindi siya nagsasalita pero andun yung mga mata niyang galit na galit. Hindi niya ako makilala. Habol hininga akong lumaban para sa buhay na hawak ko rin. Hindi ko gustong basta na lang sumuko lalo na't nandun ang dalaw ko pang anak. Umiiyak na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Sir Jupiter. Parang napakatotoo rin kasi nang nangyayari. Yung tipong hindi ko na rin naisip na panaginip lang ang lahat. Bigla na lang akong nagising ng maramdaman ang malamig na malamig na likidong dumaloy sa mukha ko. Sumisinghap-singhap akong napabangon, habol ang hiningang napatingin sa paligid. Nakabantay sa akin si Errol, ang mga binanat at dalawa kong anak, nakita kong paiyak na si Elijah. Kaagad ko naman siyang niyakap. Pabulong kong sinabi sa kanyang okay lang ako at walang problema sa akin. Doon naman na siya napahagulgol. Ilang saglit pa'y dumating si Art. Nakita niyang nagkukumpulan ang lahat sa loob. Buti naman dumating ka na kuya. Muntikan nang hindi gumising ang asawa mo. Ano? Bakit? Anong nangyari? Anong sabi ng doktor? Bakit andito kayo lahat? Di ba bawal ang magkumpulan dito? Ano bang nangyari? <sighs> hindi ko rin alam kuya. Basta ko na lang siyang naabutan para nanginginig na ano. Tinawag ko sila mama pa kasi hindi ko rin alam kung ano ang gagawin ko. Walang doktor sa hallway at hindi namin alam kung saan pupunta dahil sa pagkataranta. At sakto rin namang pumunta ang dalawang bata rito. Hindi ko alam kung sino ang nagpalabas sa dalawang batang yan Natakot nga ako at baka kung ano An nangyari. Ano bang nangyari Isabela? Baka hindi naman ako makapagtrabaho ng maayos nito kung sakali ha. Umayos ka naman. Daladala -dala mo ang buhay ng bata. Kung may mangyari dyan, malamang ako ang sisisiin ng mga magulang mo. Kahit wala na sila, alam kong hindi nila ako patatahimikin. Kuya, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ikita mo naman may nangyari ng masama sa asawa mo. Mas lalo mo naman siyang ni eh. Uminahon ka muna. Wala namang nangyari. Sleep paralysis lang siguro ang nangyari sa kanya. Oh, bakit parang ikaw sobrang bait mo naman? Anong meron? Bakit parang nagibayata ang ihip ng hangin? Pati ako nangibago sa bigla ang pagbait ni Errol Sir Jupiter. May kuto ba hindi maganda sa kanyang pagsasalita kaya mas lalo akong naging doubtful sa kanila ng ko. Gusto ko na talaga silang pauwiin sa kanilang probinsya, Sir Jupiter, dahil natatakot ako para sa mga anak ko, lalo pa at hindi pa rin nagpapakita si Nanay Lusing. Pakiramdam ko may kung ano na talagang nangyari. Naalala ko ang panaginip na yon. Napaisip ako sa kung may ibig ba siyang ipahiwatig doon. May kinalaman kaya ang bienan at bayaw ko tungkol sa nangyayari sa bahay. Dapat ko na ba talagang i-report sa mga pulis? Nawawala nga kaya si Nanay Lusing o sadyang wala na siya. Bumalik lang ako ulit sa sarili ng dumating ang doktor ko at nag-request siya na lumabas na muna ang iba. Pinabalik niya na rin ang mga bata sa loob kung saan sila natutulog. Naiwan lang si Art sa kwarto ko. Sinuri ng doktor ang pulso ko at iba pang mga dapat matignan. Pagkatapos lumabas silang dalawa ni Art, kinausap ito ng ilang minuto. Naiwan na naman ako sa loob pero nakikita ko na naman sila sa glass. Patango-tango si Art bago pumasok. Ikinwento ni Art sa akin ang sinabi ng doktor na siyang nagpagimbal sa akin, Sir Jupiter. Aniya bandang alauna ng madaling araw dumaan daw ang doktor sa akin para obserbahan ang vital signs ko. Kaso nga lang nang siya ay papasok na napansin niyang nakalak ang pinto. Naisip niyang baka siya lang talaga ang naglak noon dahil sa naman ang nakasama ko bago ako magpahinga. Aalis na sana siya nang biglang nagpatay sindi ang ilaw sa loob. Hindi niya ito masyadong pinansin noong una at dumeretso lang sa pagkuha ng susi. Pagkabalik niya napansin niyang may kakaiba na. May nakita siyang anino ng babaeng nakatayo sa may bandang paanan ko. Hindi niya maaninag ng maayos kung sino ito pero naisip niyang nakalak nga naman ang pinto kung kaya't imposible talagang makapasok yon. Alam na alam ni Art na bawal kong ma-stress pero wala naman siyang pakialam. Basta niya nalang diniretso ang kanyang kwento hanggang sa matapos na ang takot sa buong katawan ko. Sa gabing yun, hindi nga ako nakatulog na siyang mas lalong nagpabigat ng pakiramdam ko. Pagdating ng umaga, inilabas na rin ako sa ospital matapos masigurong wala namang problema sa amin ni Baby. Todo bili ng doktor na hindi dapat ako magpastres sa mga bagay-bagay at tanging tangulang talaga ang nagawa ko. Pagkarating namin sa bahay, idiniretso ako ni Art sa loob ng kwarto. Pinagpahinga niya ako at umalis na naman siya para sa kanyang trabaho. Hindi ko na sa kinibo at kinulit. Sa pagdaan ng mga araw, Sir Jupiter, mas lalo namang naging malala ang sitwasyon Nandun pa rin ang paghele tuwing alas 12 ng gabi at nagigising na lang ako sa presensya ng aninong yun na laging nasa aking pintuan. Pinupuntirya din ng dalawa kong anak. Nahuhuli ko kung minsan si Elite na may kalaro pero hindi ko nakikita. Kung minsan naman umaabot sa puntong nakikita ko sang wala na sa kanyang kuna at gumagapang na ito papunta sa ilalim ng kama ni Elijah. Sa takot ko, Sir Jupiter, sinabi ko na kay Art na mas mabuting umalis na kami sa bahay na yon at maghanap na lang ng mas ligtas na matutuluyan. Pero ayaw niya namang gawin. Aniya kung papansinin ko lang daw ang mga bagay na yon, malamang mas lalo itong magiging agresibo. Yun na naman ang dahilan ng pag-aaway namin, Sir Jupiter. Nagpasya akong huwag silang iiwanan sa sarili nilang kwarto simula noong lumala ang sitwasyon kay Ilit. Tatlong araw kasi siyang nagkasakit at halos hindi na kumain o dumede man lang. Dinala namin sa doktor pero sabing normal naman ang lahat kaya naman nagpasya akong mag-obserba sa kung ano ang makabubuti sa kanya. Nang malaman kong paunti-unting naging ayos ang kanyang pakiramdam simula noong nasa loob na siya ng kwarto naming mag-asawa, isinunod ko na lang din si Elijah. Hindi ko masabing si Nanay Lusing ang nakikita ko, Sir Jupiter, at ayaw na ayaw ko talagang isipin na may kung anong nangyari sa kanya. Iniisip ko lang na may pinuntahan ito, bakasyon o anuman. Sinubukan ko rin namang kausapin si Art tungkol sa pagre-report tungkol dito sa polis pero nagalit lang siya. Mas mabuti raw talaga na manahimik kami at magantay na lang sa pagbabalik ni Nanay Lusing. Pilit ko namang sabihin ang tungkol sa nangyayari. Alam ko namang ramdam niya yon at nahahalata niya pero pilit niya itong binabaliwala. Sul-sul pa ng biyanan, nag-iinarte lang daw ako sa mga bagay-bagay para na naman ako makapaglakwatsa. Alam na alam ko rin, nararamdaman nila kung ano ang meron sa loob pero pilit nilang binabaliwala ang lahat. Pinilit kong hindi ito pansinin, pero mas lalong lumalapa sa inaasahan ko ang mga bagay-bagay. Bandang alas tres ng madaling araw, hindi ako makatulog dahil sa matinding paghilab ng aking tiyan. Dagdag pang hindi rin ako makatulog dahil sa naririnig ko sa labas ng kwarto. Kahit paman nakabukas na ang ilaw ng kwarto, hindi pa rin mapanatag ang loob ko. Wala si Art pero nasa kwarto ko ang dalawang bata. Nakatagilid ako, nakaharap sa dalawang bata. Ilang saglit lang narinig ko ang mismong boses ni Nanay Lusing mula sa labas ng pinto. As in Sir Jupiter talagang boses ni Nanay Lusing malumanay ang kanyang boses na tinawag ako. Sa puntong yun, tiwalang tiwala akong siya na nga, Sir Jupiter, dahil ganun na ganun ang kanyang ginagawa. Tinatawag niya muna ako mula sa labas at inaantay niya akong sumagot. Hindi niya ugaling magbukas ng pinto hanggat di ko sinasabing pumasok na. Napatingin ako sa may pinto. Nanindig ang palahipo ko. Kumabog din ang dibdib ko pero pilit kong itinago ang kung anumang nararamdaman sa loob. Pinipilit kong isipin na si Nanay Lucy nga ayon kahit nag-aalangan ako. Dahan-dahan akong tumayo at tinungo ang pinto. Binuksan ko ito ng dahan-dahan at nabigo na naman ako sa nakita. Walang tao. Sakit, inis at pagkainip ang naramdaman ko sir Jupiter. Hindi ko lubos maisip na wala na naman siya. Pakiramdam ko totoo ngang patay na si Nanay Lucy at tanging multo niya na lang ang nagparamdam sa akin sa gabing yun. Napahagulhul ako. Ayaw na ayaw kong tanggapin Sir Jupiter. Hindi ko mapapatawad kung sino man ang may gawa nun sa kanya. Pagkuway na agaw ang atensyon ko ng isang pigura ng babaeng nakaputi sa may hagdan. Hindi ko nakita ang kanyang muka pero ang kanyang katawan ay kahawig ni Nanay Losing. Nabuhayan ako ng loob, Sir Jupiter. Tawag-tawag ang kanyang pangalan nagsimula akong maglakad papunta sa kanyang direksyon pero bigla naman siyang bumaba. Hindi ko na hinayaan na makaalis siya. Kailangan na kailangan ko siyang sundan. Dire-diretso siya sa nakabukas na pinto papunta sa labas. Naglalabo na ang paningin ko, Sir Jupiter, pero wala akong pakialam. Sumunod ako kahit na madilim na. Naamoy ko ang kanyang pabangong vanilla chocolate. Napangiti ako at tumawa ng bahagya. Sinabi ko sa kanyang wag na siyang tataka sa akin dahil alam kong siya yun. Habang sinusundan ko siya sa madilim na bahagi, malabo na ang paligid. Pilit kong kinuwento sa kanyang lahat ng pangyayari kung paano akong stress lagi dahil kay Art at sa biglaan niyang pagkawala. Kung paanong namago ang lahat lalo na sa mga bata. Basta para akong baliw na tao at iyak ang ginagawa habang sinusundan ng walang kasiguraduhang figura ng isang tao. Ilang saglit pa nakita ko ang sarili sa may bandang swing. Ang tindi ng amoy, Sir Jupiter. Sinanay lusing. Napansin ko naman sa may bandang likod ng bahay na nagpapatay sindi ang ilaw. Anton pala ang babaeng sinundan ko kanina. Tawa at iyak na naman akong pumunta doon pero biglaan na lang siyang nawala. Tinawag ko na naman ang pangalan niya. Naiinis na ako sa totoo lang Sir Jupiter pero kailangan na kailangan ko siyang sundan at kausapin. Pagkalingon ko sa may bandang madilim na nakita ko si Nanay Lusing Nanlilisik ang mga mata. Nakangiti ng napakalapad. Napakarumi ng kanyang damit at muka at higit sa lahat halos hindi ko na siya makilala. Sumabog na naman ang matinding amoy ng vanilla chocolate na hinaluan ng amoy ng nabubulok na bangkay ng kung anong hayop. Nakaramdam na ako ng pagkaduwal sa puntong yun. Ilang saglit pa'y pa naramdaman kong bigla ang pananakit ng aking tiyan. Tinawag ko si Nanay Lusing gusto ko siyang lumapit sa akin at tulungan ako. Alam na alam ko sa mga puntong yon Sir Jupiter, na siya pa rin ang kilala kong ina. Walang ibang nanay losing sa paligid kundi ang nanay na nakilala ko simula noong mamatay ang aking mga magulang. Suka ako ng suka na halos balik rin na ang sigmura ko. Wala namang masyadong lumalabas kundi puro laway patindi ng patindi ang pagsakit ng tiyan ko at hindi ko inaasahan ang sumunod na nangyari. Naramdaman ko ang basang umagos na lang sa may hita ko at sobrang sakit ng tiyan ko. Pagkatingin ko sa baba, dugo na pala ang lumabas sa akin. Napatingin ako kung nasaan ang babaeng yun na sa pagkakakilala ko ay si Nanay Lusing pero bigo akong nakita sa. Sumigaw ako ng tulong sa kung sino mang makakarinig bago ako nawalan ng malay. Pagkagising ko, Sir Jupiter. Wala na ang anak ko. nag ako. Sabi ng doktor, hindi niya raw maipapaliwanag ang buong pangyayari. Pagkalabas kasi ng bata mula sa loob ko, durug na durug ito na para bang kinuyom ng malala. Hindi yun ang normal na nakikita niya sa mga nag miscarriage Maaari naman daw maging dahilan ng pagka-stress ko sa mga bagay-bagay pero hindi pwedeng basta stress lang ang dahilan doon. Baka may mas malalim pang sagot na hindi maipapaliwanag ng medesina. Umiyak ako ng umiyak, Sir Jupiter. Hindi man lang ako binigyan ng simpatya ng asawa ko. Bagkos naggalit pa ito at dinamay ang dalawa kong anak. Kung ano-ano ang kanyang sinabi, marami siyang sinabi na nakakasakit na pero binayaan ko na lang. Puro iyak ang ginawa ko at pilit namang nagpakatatag sa si Elijah. Yakap-yakap niya ang kanyang kapatid habang pilit ang ngiti na ipinapakita sa akin. Lumipas ang mga araw mas lalo akong nalugmok. Mas lalo akong nabaliw kakaisip sa kung ano ang meron, Sir Jupiter. Hindi pa rin tumigil ang pagpaparamdam ni Nanay Lusing. Patindi pa ng patindi lalo na kung nasa swing ako. Umalis naman na ang binan at bayaw ko matapos ang halos isang buwan. Kumuha ng bagong kasambahay si Art. Mabuting hat na isip niya pa yun walang problema. Mabait, sweet at higit sa lahat. Maalaga sa mga bata. Para lang din siyang anak ni Nanay Lusing. Kahit papaano gumaan-gaan din ang pakiramdam ko. Dalawang buwan ang lumipas, wala pa rin naging balita tungkol kay Nanay Lusing. Mabuti na lang at hindi naman binabagabag ang bago naming kasambahay. Tingin ko nga ako lang ang nakakaramdam ng presensya ng kung anong demonyong nasa loob ng bahay. Sa tuwing tinatanong ko kasi ang mga bata, puro naman wala ang kanilang sinasagot. Hanggang sa hindi na ako nakatiis, nagpatawag ako ng magtatawas na maaaring makatulong sa akin tungkol sa sitwasyon na hinaharap ko. Ayaw na ayaw nga noon talaga ni Art pero wala na siyang nagawa ng dumating si Mang Bert ang magtatawas. Magkano ang kailangan mo para makaalis ka na? Nagsasayang lang ng oras ang asawa ko sa'yo. Wala namang kung ano rito. Pero pilit niya pa rin pinaninindigan niyang kababalaghan na yan. Kinakailangan ko siyang ipacheck up. Hindi kung ano-anong pagtatawas ang kailangan namin. Ay. Hindi, Art. Ramdam ko ang lakas ng presensya ng kalalawang naligaw. Hindi litas ang pamilya mo sa bahay na ito. <laughs> Ay nako please. Kung ano-ano na naman ba ang sinabi ng asawa ko sa'yo? Para kunwari masabi nyo ngang may kung ano sa bahay na to. Binili ko ang bahay na to dahil gusto niya. Tapos ngayon sasabihin mong hindi ligtas ang pamilya ko. Ilang taon na kami rin. Naputol ang sinasabi ni Art nang biglang agawin ang atensyon namin ng bolang bigla nalang gumulong sa direksyon namin at tumabat ito mismo sa harap ni Art. Nanlaki ang mga mata ko. Walang tao sa kung saan man nakalagay ang bolang yon kanina. Parang sinadya itong tadyakan ng mahinahon at may kung anong sinong pumigil dito sa may harap niya mismo. Nakita ko ang ekspresyon niya. Hindi sa makapaniwala. Huminga ng malalim si Manong Bert at sinabi nito kay Art na huwag magsasalita ng hindi maganda. Lalo na sa mga hindi nakikita. Kinayaan namin si Manong na magsimula. Kasa kasama ko ang mga bata na nakaupo sa may habang ginagawa niya ang kanyang trabaho. Sa puntong yun, Sir Jupiter, naramdaman ko ang presensya Nanay Lusing. Lumapit ang amoy ng kanyang pabango sa kinauupuan namin. Gumalaw naman biglang bola papunta sa aming tatlo. Napayakap si Elijah sa akin bigla. Dahil sa takot pero si Elith, napabungis ito na parabang may kung sinong kalaro. Kinuha niya ang bola at inihagis ito ng bahagya papalayo. Laking gulat ko naman nang bumalik ito sa direksyon namin. Si Art ay hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Hindi. Totoo ba ang lahat ng ito? Maya-maya lang bumaba si Manong Bert at sinabi niyang samahan siya sa may likod ng bahay dahil doon sa ay ng kaluluwang namatay sa bahay na yon. Doon na naman umakto si Art. Pilit niyang sinabi kay Manong Bert na tigilan niya na ito dahil nakakaapekto na sa pamilya namin. Nakikipagtalo pa siya halos kaya naman pumagit na ako. Wala naman siyang nagawa. Dumiretso kami sa likod ng bahay kung saan madalas nagtatanim si Nanay Lusing. Doon nagbitaw ng detalye si Manong Bert tungkol sa ibinulong sa kanya ng kaluluwa. Doon daw nakatago ang bangkay. Kalokohan naman itong ginagawa mo, Manong eh. Anong nakakausap? Paano mong nakakausap ang mga patay? Huwag kang maingay, Art. Pakiusap Kung ayaw mong gawin ko to Mas makakabuti nang umalis ka na lang At hayaan mo kami <laughs> Ay nako, Eh sino naman na magbabayad Wala naman maibibigay sa'yo tong asawa ko Dahil wala naman siyang trabaho Puro nga lang yan asa sa akin eh Pakiusap Art Umalis ka na muna <laughs> Puro naman kalokohan ng lahat ng ito Diyan na nga kayo Naging panatag lang ang loob ko nang sa wakas ay umalis din si Art. Dadalhin niya sana ang mga bata pero hindi ako pumayag. Isinama ko lang sila habang nagpapatuloy si Manong Bert sa kanyang ginagawa. Sa pagkakataong yun, Sir Jupiter, nalaman namin ang buong katotohanan. Doon nga nakalibing ang bangkay ni Nanay Lusing. Kinumpirma ito mismo ni Manong Bert sa pamamagitan ng paghukay sa bandang sinabi ng bumubulong sa kanya. Hindi ako makapaniwala sa totoo lang. Kitang kita ko talaga ang naaagnas na kamay ni Nanay Lusing pero hindi ko na ito nagawang lapitan pa dahil sa tindi ng amoy. Kasama ko rin ang mga bata kaya inilayo ko muna sila. Iniwan namin si Manong Bert na tinapos ang kanyang ginagawa bago pumunta sa may swing kung nasaan kami ng mga anak ko. Puro lang ako iyak pati si Elijah. Gulong-gulo ang isip ko sa mga oras na yon, Sir Jupiter. Ayaw kong maniwala sa kung ano ang nangyari. Hindi ko magawang malunok ang mga bagay-bagay. Ilang saglit pa lumapit si Manong Bert at sinabi niyang natawagan niya na ang kanyang pamangkin na nagtatrabaho sa barangay hall para ipaalam ang pangyayari sila narawang bahala doon sa bangkay. Pagkatapos sinabi niya naman sa akin ang mabigat na balita. Ang Bienan, bayaw at asawa ko ay pare-parehong may kinalaman sa pagkamatay ni nanay. Gumuho ang mundo ko pagkarinig noon, Sir Jupiter. Bumagsak ang katawan ko sa lupa at napahagulgol. Ang matanda na ang umalis para kausapin si Art tungkol sa kanyang nalaman. Niyakap ko naman ng mahigpit ang mga anak ko. Hindi ako makapaniwala sa narinig. Sobrang hirap lunukin ng katotohanan, Sir Jupiter. Sinisi ko ang sarili. Kung hindi sana ako malis, walang kung anong nangyari sa kanya. Paano na lang din kung pati ang mga anak ko ay dinamay pa ng mga taong yun? Mas lalong malaking konsensya ang babagabag sa akin. Bumalik naman si Manong Bert sa direksyon namin. Pinuntahan niya ako ng tahimik. Ilang saglit lang dumating ang ilang mga tagabarangkay. May dumating din na sasakyang pang morgue. Inilayo kami ni Manong Bert para hindi makita ang masakit na pangyayaring yon. Hindi ko naintindi sa mga oras na yon si Art dahil sa laki ng kalit ko. Diretsahang inilibing ang labi ni Nanay Lusing. Dito na idinitali naman ng Bert ang tungkol sa nakuha ng impormasyon noong nagtawa siya sa bahay. Aniya, dalawang kaluluwa ang meron doon sa bahay. Ang kaluluwang ligaw na siyang tumalo kay Nanay Lusing nang mamatay ito at si Nanay Lusing mismo. Siya ang naririnig kuraw na laging humehele gabi-gabi dahil gusto nitong ipagpatuloy ang kanyang ginagawa kahit wala na siya sa mundo. Ang kanyang amoy naman ay isang nagsilbing proteksyon ng pamilya namin laban sa mga masamang mga taong kumitil sa kanya. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay dahil sa inggit. Hindi raw kasi matanggap ng binan kong babae na mas pabor sa mga bata na kasama si Nanay Lucene kesa sa kanilang mga kadugo. Alam ko naman ang paliwanag doon. Minsanan lang kasing makita nila ang kanilang lolo at lola dahil malayo rin ang mga ito sa amin at halos hindi naman din sila bumibisita. Sa totoo lang, pangalawang beses pa lang yun na nakita sila ng mga bata. Hindi raw nagustuhan yun ng binan ko at nagpasya siyang patayin si Nanay Lusing. Pinagplanuhan nila ito ng bayaw ko at kinonsulta kay Art. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa utak ng asawa ko at umayag siya sa pagpatay sa kanya. Simula sa araw na yon, Sir Jupiter hindi nagpakita si Art. Hinanap na rin siya ng mga polis pati ang kanyang pamilya. Hindi sa bumalik hanggang sa sumunod na araw at sa sumunod pa hanggang sa lumipas ang ilang buwan. Nanghanap ako ng bagong kasambahay, Sir Jupiter, at ginamit ko ang perang naiwan ni Art. Hindi niya kasi nadala ang kanyang wallet noong araw na umalis siya. Pinilit kong kalimutan ang pangyayaring yun at naghanap kami ng malilipatang bahay. Pagkatapos, naghanap din ako ng trabaho para sa ikabubuhay namin ng anak ko. Tatlong buwan ang nakalipas na balitaan kung nahanap nga si Art kasama ang kanyang pamilya. Pare-pareho silang nakulong Opo, kasama ang biyanan kong lalaki, Sir Jupiter, dahil siya ang naglibing kay Nanay Lusing, katulong ni na Art at Erol. Nang makaipon, lumuwas kami ng ibang bansa at doon na nanirahan. Nakapag-asawa ako ulit pero sa pagkataong ito, matinong Pinoy na. Naging maayos din ang buhay namin dito. Kung minsan, nararamdaman ko pa rin ang presensya ni Nanay Lusing at nagpapasalamat pa ako sa kanya dahil patuloy ang pagbabantay niya sa amin. Hanggang dito na lang ang liham kong ito, Sir Jupiter. Marami pong salamat sa pagbabasa. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Teresa. Ang kwento ko po ay tungkol sa bahay namin. Napakarami pong multo sa bahay namin. Kasa kasama namin sa buhay ang mga multong ito. Akala ko ay kamilang pamilya ang nakakaranas sa pagpaparamdam nila. Pero pati pala ang mga bisita. Maging mga kapitbahay ay nakikita sila. Kalahating multo. Magandang gabi po sa inyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng inyong tagapakinig. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Teresa. Ako po ay 40 anyos na. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga karanasan ko at mga taong malapit sa akin na talagang tumatak sa aking isipan. Mayroon po akong naranasan na kakaiba noong siyam na taong gulang pa lang ako. Ang kapatid ko po na mas matanda sa akin ng isang taon ay nakakakita rin ng hindi pangkaraniwan. Noong bata pa kami ay medyo nagtampu po ako noon sa nanay namin. Hanggang sa gumabi na ay umasa akong mapapansin man lang niya at tatanungin kung okay lang ba ako. Nang kami ay matutulog na, umupo lang ako sa aming higaan. Katabi ko noon si nanay at ang kapatid ko. Sa isip-isip ko ay ganoong posisyon na lang ako matutulog sa pag-aakalang makukuha ko ang atensyon ng nanay ko. Pero mukhang dead malang si nanay sa aking pagtatampo. Nakatulog na ako sa ganoong posisyon. Nakatungo ang aking ulo at nakapatong sa aking tuhod. Bigla raw nagising ng madaling araw ang aking kapatid. Pagtingin niya sa akin ay gulat na gulat siya Kitang-kita raw niya ang aking kaluluwa ay nakaupo at ang aking katawan naman ay nakaiga. Sinubukan daw si pae ng kapatid ko ang aking kaluluwa pero ito'y unti-unting lumutang itaas hanggang sa hindi na niya ito maabot at tuluyang naglaho. Nang ikwento ito sa akin ng kapatid ko, natakot po ako. Napaisip ko kung bakit nangyari sa akin yun. Nagdasal po ako at nagsisi. Ayoko nang magtampo ulit ng ganoon para hindi na maulit pa ang ganoong pangyayari. Kasunod naman na nangyari sa akin ay noong nagdalaga na po ako. Nagwawalis ako bandang hapon sa aming sala. Nasa iba bang sala po ako ng lilinis. May sala din po kasi kami sa itaas na may taas na tatlong baitang nahagdan lamang. Ito ay sa bandang kanan katabi ng entrance door ng bahay namin. Katabi nito ay ang kwarto ng tatay ko. Nakita ko po sa gilid ng aking paningin na umakyat si tatay sa kwarto niya. Bigla kong naalala na may itatanong nga pala ako sa kanya. Sinundan ko po siya patungo sa kwarto niya. Nagulat ako dahil medyo madilim sa kwarto nang pumasok ako. Wala si tatay. Maging sa loob ng banyo ay hindi ko rin siya nakita. Ang nakapagtataka ay kaunti lang ang awang ng pinto at hindi ko pa narinig na lumangit ito noong makita kong pumasok si tatay sa kanyang kwarto. Kinabahan ako at agad kong hinanap si tatay. Sa likod bahay namin ay may dalawang kwarto. Sa bandang kaliwa sa gilid ay may CR. Nanduhon si tatay. Naglilinis siya ng sahig ng banyo. Halos hindi ako makapagsalita sa kabang nararamdaman ko gusto ko sana siyang tanungin kung bakit siya nandoon at kung paano siya nakababaagan gayong nakita ko siyang pumasok sa kwarto niya. Ngunit hindi ko na po nagawang sabihin pa yon dahil naalala ko na matatakutin niya pala ang tatay ko. Sa tuwing may mararamdaman o makikita kasi si nanay noon at nalalaman ni tatay, hindi na siya makatulog ng mag-isa sa kwarto. Minsan inantok naman ako isang hapon. Pero hindi ko naman talaga nakasanayan na umidlip tuwing hapon. Umasok ako sa isa sa kwarto ng likod bahay namin. Nandoon ang lola ko na inaalagaan ng nanay ko. Nakahiga na lang palagi ang aking lola dahil matanda na. Tatayo lang siya kapag pupunta ng banyo. Kumakapit pa siya sa higaan kapag tumatayo para alalayan ng sarili. Humiga na ako malapit kay Lola. Ilang minuto lamang ng pagkakaiblip, may humampas sa aking braso. Parang hinataw ako ng kamay pero hindi naman ito kalakasan. Bilang na bilang ko ang hampas niya tatlong beses at ang tunog ng hampas ay rinig na rinig ko. Napaaray pa ako dahil sa gulat-sabay mulat ng aking mata nang tumingin ako sa paligid. Wala namang ibang tao sa loob ng kwarto kundi ako at si Lola lang. Napatingin ako kay Lola. Ang kama namin ay magkatapat pero nakahorizontal ang kama ni Lola at yung hinihigaan ko naman ay nakaparalel. Tulog si Lola nang tingnan ko. Kinabahan ako napaisip ako, baka galit ata sa akin ang multo. Hindi ko na tinuloy ang aking pag-idlip dahil maraming tumakbo sa isip ko, kagaya ng kung bakit hinampas ako ng multong yun. Wala naman kasi akong ibang maisip na gagawa kundi multo. Iniisip ko kung ano ang aking nagawa na maaaring ikinagalit niya. Pilit kong binabalikan ang ng yun at siguradong sigurado ako, Sir Jupiter, na may humampas sa aking braso. Nakakatakot isipin na sa pagkakataong yun ay lumapit ang multong yun sa akin nang hindi ko nakikita. Nakakapangilabot talaga. Sir Jupiter, madami po talagang multo sa bahay namin nararamdaman namin sila. Ilan sa karanasan ng aking nanay sa bahay namin, minsan habang nasa likod siya ng isang kwarto, may sumilip daw ng mabilis sa bintana. Hindi niya nakita ng matagal ang itsura nito, ngunit kakaiba daw ang itsura. Sugatan at may bahid daw ng dugo ang mukha pero dahil sanay at hindi naman matatakutin ang nanay ko, dead malang daw ang reaksyon niya dito. Nakakaranas din siya na may bumubulong sa kanya. At nakakarinig siya ng mga yabag ng mga paa pero nag-iisa lang naman daw siya sa kwarto. Minsan nakita naman niyang gumagalaw ang plastic na bote ng soft drink sa mesa lalagyan po ang mga ito ng iniinom naming tubig noon. Nang maranasan daw yun ni nanay, nagsasalita lamang siya na, Huwag niya akong takutin at hindi naman ako natatakot sa inyo. Tumigil daw sa paggalawang bote sa ibabaw ng mesa. Minsan naman ang kapatid ko ay nakaranas na habang natutulog siya ay nagising sa ingay nang bubukas sara ang lahat ng kabinet. Isa sa mga kwarto sa likod ng bahay namin ito nangyari. Nagtalukbong na lamang daw siya ng kumot hanggang sa tumigil na daw ito. Matatapang pa sila sa lagi na yun, Sir Jupiter. Kung ako siguro yun, sisigaw at kakaripas na ako ng takbo. Minsan, Nakakaranas din ako na may tumatawag sa akin mula sa di kalayuan sa loob ng aming bahay. Minsan naman ay mismong sa tapat ng tenga ko, bumubulong sila. Tinatawag nila ang pangalan ko. Hindi naman ako natatakot kaagad dahil akala ko may gumigising lang sa akin. Sakalang ako kakabahan ng bagya kapag nalaman kong walang tao, sa paligid ko. Lahat po ng nararanasan ko na kakaiba ay kadalasan sa mga pagkakataon na hindi ko inaasahan. May kaibigan din po ako na malapit lamang sa bahay namin. Dumalaw sa bigla sa aming bahay ngunit wala ako noon sa amin. Saglit siyang nakipag-uusap sa pamilya ko nang magkita kami, nagtanong siya sa akin kung may bago daw kaming kasambahay. May babae daw kasing nakatayo sa harapan ng ref namin sa kusina. Nakapulang damit. Nakangiti sa kanya at maaliwalas daw ang mukha nito. Sabi ko, wala kaming bagong kasama sa bahay. Pero naisip din daw ng aking kaibigan na hindi tao ang nakita niya kundi isang multo. Dahil alam niya na wala naman kaming kasambahay. Tumayo ang aking balahibo at nadadagdagan na naman ang kilabot na nararamdaman ko sa aming bahay. Kaya naman sobrang takot ako tuwing nag-iisa lamang sa bahay namin. Kinakabog ang aking dibdib, Sir Jupiter, na parang sa anumang oras ay makakaranas ako ng kakaiba. Minsan naman ay may dumating na mga kaklase ng aking kapatid sa aming bahay. High school sila noon. Isa sa kanila ay tago na lamang natin sa pangalang Joy. Malakas ang third eye niya. Normal sa kanya na nakakakita madalas ng mga multo na wari tao lamang niyang nakakasalubong. May mga humihingi daw ng tulong at iba pa. Hindi siya makapasok kaagad sa bahay namin noon. Hindi niya raw kaya. Ang daming multo daw sa loob ng bahay namin at lahat ng ito ay masama ang tingin sa kanya parang galit na galit at sinasabing umalis na daw si Joy sa bahay namin. May kakaibang kakayahan din siya na basahin ang kapalaran ng isang tao. Halos lahat ng hula niya ay nagkakatotoo. Wala na akong balita sa kanya sa ngayon, pero lahat ng hula niya sa ibang kapatid ko ay unti-unti ding nangyari sa paglipas ng panahon. Madaming bata sa aming kalye, Sir Jupiter. Minsan malaya silang nakakapasok sa aming gate at sisilip sa loob ng bahay namin. Isang araw, may isang batang babae na pumasok sa aming bahay. Napasigaw siyang bigla ng, Multo! Tapos takot na takot at patakbong lumabas ng aming bahay. Nang mahimas daw ang bata, isa ka sa tinanong ng aking kapamilya kung saan niya nakita ang multo. Babae daw ito na nakaputi at nakatayo sa hagdan namin na tatlong baitang lamang. Kung iisipin parang white lady ang kanyang nakita. Grabe na, Sir Jupiter. Bakit na pakarami namang multo sa aming bahay? Bakit sa bahay namin nila gustong manatili? Maging ang aking pamangkin ay may naranasan din. Paakyat siya noon sa aming sala sa itaas. Medyo madilim kasi sa sala sa itaas kahit nakabukas naman ang ilaw sa sala sa ibaba. Napasigaw at napatakbo ang aking pamangkin sa pagkabigla at takot. May batang duguan daw ang mukha na nakatayo sa gilid ng aming TV. Hindi niya raw ito gaanong maaninag kaya tinitigan niya. Sobrang nakakatakot daw ang mukha nito, Sir Jupiter. Isipin ko lang kung ano mismo yung itsura ng nakita ng pamangkin ko, siguradong pag ako sa ay hindi ko din kakayanin. Nang unti-unti na din kaming tumatanda, humupa na din ang mga nararamdaman na kakaiba sa aming bahay. Sabi nila pag sobrang tahimik ng bahay ay pinamamahayan ng multo. Baka nga po, Sir Jupiter, dahil nang unti-unting lumaki ang aming pamilya, mas naging masaya at may kaingayan na ang aming bahay. Marahil nagsialisan na din ang mga multo sa aming bahay. Kung meron man, baka kaunti na lamang ito. Dumating ang panahon, Sir Jupiter, na nagkaroon na ako ng boyfriend. Siya ang una kong nobyo at naging asawa ko na ngayon. Nag-apartment kami malapit sa aming bahay. Maliit lamang ito. Minsan sa aming pagtulog, madaling araw noon, biglang nagmulat ako ng mata. Medyo kinabahan ako, Sir Jupiter. Saktong pagmulat ko ay may nakita akong anino ng lalaki na nakatayo sa paanan ng kama namin. Akala ko noon ay totoong tao na nagmamasid sa aming pagtulog at nakapasok siya sa aming kwarto. Baka ka ako akmang sasaksakin kami kapag ako ay sumigaw. Sobrang kakabahan na sana ako at gigisingin ko sana ang asawa ko ngunit bago ako kabahan ng todo. Mabilis itong lumutang pakaliwa hanggang sa tumagos na siya sa aming bintana at naglaho nagtaka ako. Half body lang siya na anino. Mula ulo hanggang baywang lamang ito. Hindi ko naginising ang asawa ko para hindi na siya maambala sa pagtulog. Dala na din siguro ng antok at katabi ko naman ang asawa ko noon kaya malakas ang loob ko. Nakatulog agad ako noon. Baka hindi ko kaya kung ako ay nag-iisa lamang sapagkat ito ang kauna-unaang pagkakataon na may magpakita sa akin ng harap-harapan. Hindi ako makapaniwala, Sir Jupiter, dahil nasanay ako na ang lahat ng aking mga karanasan ay kadalasan sa gilid lang ng aking paningin nakikita kaya hindi ako makapaniwala na natitigan ko na sila ng ilang segundo. Kaya nagtataka ako kung sino yung aninong nakita ko at bakit siya nagpakita sa akin. May mensahe ba siya na gustong iparating? Ikinuwento ko ito sa aking asawa, pero no comment lamang siya. Marahil ayaw niyang makadagdag sa aking takot kung siya ay magsasalita pa. Hindi ko maintindihan bakit madalas akong makakita ng anino. Nasundan ito sa aking trabaho year 2008. Hinahanap noon ng isa kong kasama sa opisina si Kuya Boyet. Wala daw, sabi ng janitress namin. Sabi ko, nasa CR siya. May nakita kasi akong anino na dumaan sa awang ng pinto papuntang CR. Bago kasi makapasok sa CR ay may isa pang pinto na bubuksan. Naroon po ang CR sa kaliwa at pakanan naman ay nandoon ang stock room ng mga dokumento ng aming opisina. Sinilip ng aming janitress kung may tao sa CR. Wala raw tao. Natakot ang ilang kasamahan ko sa trabaho. Sino daw yung nakita ko na nagpunta ng banyo? hindi na ako noon nakapagsalita pa. May mga estudyante na nag-OJT sa aming opisina noon. Isa sa kanila ay naging malapit sa akin. Itago na lang natin sa sa pangalang Rose. Magaling siyang kumanta. Kaya siguro nagkasundo kami kahit malaki ang agwat ng aming edad. Hilig ko din kasi ang Music. Ikinuwento na lamang niya sa akin bigla ang karanasan niya. Inutusan daw siya na may kunin sa stockroom. After daw noon, ayaw na daw niyang pumasok na mag-isa doon. May nakita daw siyang black lady. Sobrang sama daw ng tingin nito sa kanya, pero hindi na niya nagawang sumigaw pa. Baka daw hindi sa paniwalaan o maging dahilan pa ng takot sa amin. Natakot ako sa sinabi ni Rose, Sir Jupiter, sapagkat madalas akong pumapasok sa stockroom namin. No choice ako. Kahit takot na takot ako, kailangang may kuhanin ako ng mga dokumentos sa aming stockroom. Napaisip ako noon na baka ang nakita ni Rose na Black Lady ang inakala kong si Kuya Boyet na nakita ko sa awang ng pinto papuntang CR. Nag-resign na din naman ako sa trabaho ko na yun upang magkaroon na kami ng anak ng asawa ko. Nagpahinga muna ako sa pagtatrabaho. May naranasan naman ako nang nangupahan kami sa isang malaking apartment. Tatlo ang kwarto dito. Hindi talaga ako sanay sa malaking bahay. Kaya sa sala kami natutulog at naglalapag na lamang kami ng kutsun dito. Minsan isang umaga, sabay-sabay kaming bumangon. Nagpatulong ako sa aking apat na taong gulang na anak na magtiklop ng higaan upang siya ay masanay sa gawain. Bigla na lamang bumukas ang ilaw. Rinig na rinig ko ang pagtunog ng switch ng ilaw. Kaya nagtataka ako kung paano po siya kusang magbubukas. Ang alam ko po sa ganitong klaseng switch ay maganit siya kumbaga at hindi madaling pindutin na walang ingay. Malakas din ang kanyang tunog kapag ino on and off. Nagulat kami ng aking anak. Nagkatinginan kami ng bumukas ang ilaw at tinanong ko pa siya kung narinig niya yung tunog. Sa sobrang gulat ko, nasabi ko sa anak ko na tanungin ang daddy niya kung may pindutan ba ang switch ng ilaw para mag-automatic itong bumukas. Pero alam ko naman na ito ay imposible. Sa oras po na yon ay may inaayos ang aking asawa sa likod sa kusina. Sinagot naman niya ang tanong ng anak ko. Ang sabi niya, wala raw otomatik na pindutan ang ilaw namin, pero wag daw kung ano-ano ang iniisip namin. Ganito ang asawa ko, Sir Jupiter. Ayaw niya na pa ng katatakutan sa anumang mararanasan ko na kakaiba. Minsan nagkausap kami ng isa sa kapatid ko tungkol sa mga nakikita ko na anino. Palagay niya daw ay dahil may dinadala kami na bigat sa aming loob. Maaring sama ng loob. Totoo nga ata, Sir Jupiter. Simula nang maging mapagpatawad ako ay wala nang nagpapakita sa akin na anino. Higit din doon ay sobrang naging malapit ako sa Diyos. Dahil na rin siguro sa mga pagsubok na pinagdaanan namin ng aking asawa pinagtibay nito ang aking pagkatao at pananampalataya. Hindi tagal nagkaanak kami ng isa at nakapundar na kami ng sariling bahay, Sir Jupiter. Tahimik naman sa aming bahay. Hindi ito kalakihan. Ayoko naman talaga ng napakalaking bahay. Natatakot ako. Pakiramdam ko ay may multo sa bawat sulok ng bahay. Pero Sir Jupiter, lahat naman daw ng bahay ay may multo. Baka nga, dahil dito sa aming bahay, nakakaranas na naman ako ng may bumubulong sa aking tenga. Ginigising nila ako, tinatawag ang aking pangalan. Minsan naman ay magigising ako ng madaling araw at saktong maririnig ko na may nagpindot para patayin ang aming wolfan. Salamat naman at ito lang ang kakaibang nararanasan ko sa aming bahay. Nakakatakot pa din naman isipin, mas mainam na ito kaysa makakita ako ng harap-harapan. Ayoko na talaga na makaranas ng kakaiba. Matatakotin kasi ako, Sir Jupiter. Ngunit minsan siguro kaya sila nagpaparamdam sa akin sa pagkakataong hindi ko inaasahan dahil alam nila na matatakot ako kung ito ay sa ibang pagkakataon. Sigurado na sisigaw ako at kakaripas ng takbo. Bakit po kaya nagpapakita ang mga multo sa tao? Hanggang dito na lamang po, Sir Jupiter. Salamat po sa pagpili ng aking kwento. More power po sa inyong lahat at sa bumubuo nang sitio Bangungot. God bless po at magandang gabi.